tayo anong kapsat at tayo dito kataltalunan lang muna tayo guys good tuloy tayo dati nga barani dito ba tayo tayo sulang nakapagbiyagan tayo ilipan marigat taragsak marigat sa magpudot init at tayo nga sumagsawak ala papunduan ka nga raw ti may sa duwa tala upat nga batog sarunong kanto manong amarin di kanto agreriri awan na ipukaw mo nga rin tayo meriendatan maya mo di pukaw na ti kape ala po ni sakit tulok di kalman bilapang kwentulo di pindata wow, naibaraan ko na may dinalpas kong nagawid ako napangkuinit idda na maulawak, makasarwa ka jak amuter aramid ka no? Awanan na pagtabasan nakapay ka rin nga pudo na ko hanakaya tatad tata adda taman dito yan nagmula tamanan sa bali man nga aldawon sa bali man nga panagmumulaan ang barbaring malpas na tatan ay kadwak pagkat katawak lang ang kabsat kasi feeling alone ito nga tag ala paghap dyan tamang nga tadato ay atag nagsarunutag si malog hindi kalman pulaws nandito mapapaghap dyan ang malumtang ata bye bye good morning